guys! Welcome back to my YouTube channel. It's another adventure na naman. Today's vlog, gagawa tayo ng milk and chocolate bar cake. Yan. So yun guys, tara magsimula na tayo. So yun, gagamit tayo ng 2 cups of fresh milk. Gagamit din tayo ng 10 grams of gelatin powder unflavored. Mix natin. Gagamit din tayo ng half cup of sugar. Gagamit din tayo ng 2 tablespoons of cocoa powder. Natin ulit. Tapos ito, iinitin lang natin sa kalang. Hindi natin siya pakukuluin. Pag-iinit lang. Ayan, iinitin lang natin. Medium heat lang tayo. So, ayan, medyo mainit na siya. Around 10 minutes. Ayan, pwede na. So, ayan. Mainit na siya. So, ayan, patayin na natin. Nag-add tayong 100 grams of chocolate. Haluin lang natin na maayos hanggang matunaw yung chocolate. So, ayan, haluin lang natin ng maayos. So, tingnan nyo, make it sure na natunaw yung chocolate bars natin, yung chocolates natin. So, ito pwede na to. So, hinalagay natin dyan. Tapos, refrigerate natin for 2 hours. So, ayan, gagawin natin yun. Refrigerate natin at least 2 hours. So, ito na yung ginawa natin, milk and chocolate bar. So, ayan, lalagay natin sa lalagyan. Grabe, sarap nito. So, yun, ikakat na natin. Sarap nito. So guys, ito na yung ginawa natin. Tikman natin. Ang sarap, grabe. This is so delicious guys. Grabe, ang sarap. So yummy. Guys, try my recipe. Ang sarap, grabe. This is so yummy. So, ayan, natapos na yung ginawa natin. Tinikman natin, napakasarap. So, yum guys. So, ayan, kung nag-enjoy ka sa aking ginawa, kung bago ka sa aking channel, if you're new to my channel, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga vlogs ko. Sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching. Bye-bye!